Ay, lukso. Lukso pa. Kawatan. Isa pa. Ay, kawatan. Wala na buhay ito yung ulunggay dito? Noon sa manang. Tekan binagbunga ng sili, wala na. Panguha man siguro atong kuan. Oo. Pati pa siguro itong planggana, sira, gapil siguro kuha. Diyan eh. Balo, sira naman to. Pag mahinog ng kapayas, mga magkuha ko darig kuan, mahinog na. Wala na ko'y binhi dito ba? Pag mahinog, magbinhi ko. Ayan o. Ha? Awa mo na ikuan diya. Hinog ka ng hinog. Andito sa pikas? Asa man na? Awa sa din na, di na bunga, unod.